Kadamo kung mahinga magsasaking nga manunura na ora-ora kada di sa pamatro na sobrang siguro kan tuba. Gasto hala-hala, diretso ka mo, diretso nga mga nunura ka mo, diretso. Hala, diretso. Di pagkain ka nga first yung ka, diretso nga manunura ikaw ha, pagbalik mo niya. Yan ka lang, pagbalik mo, nga manunura ka, ane, hine lang ka mga manunura ka. Ora-ora ada ka na, ora-ora ka na yung tubang manunura ka, mahal. Tika di ka, yung manunura, titabok nga, di ka damot sa sakyan. Anay, dilanay, ka mo nila. Hala, diretso, anay, first yun, anay, may sasakyan nga manunulay ka, good man niya. Dadak mong ko pa damay ka manunulay ka, walking do, manunulay ka tim trabaho. Hala, tabok, manunulay ka. Ga, mo first yun, kalugod. Ma-open na nga, bidala ka nga, kirbisa ka eh. Wala, yung dadakop tayo ka, wala, abre, kaya malagog ako. Rambarasa, good man. May sasakan siya, abot na bupudulong ka, digit, nga manunulay ka. Yan, para manunulay ka, nga malagog pa, nga manunulay ka niyang ka lang. Michael, uli mo na naman pakauna at ayam, hibantay o maluya, nagmiminurusot maluya at lawas, di na nakakalakbang manunulay ka. Adto na humuyo na gudmat nga ayam. Nabutlaw na rin mo gud pala mo nang lurong-lurong ka, Michael ka. Pasilang gudman, Michael nga pag pinasa, wari-wari ka na naman kumaon ano. Asin mo lugod pag sinuriso, doy ano din hit kakarsadahan nga manunulay ka. Daradara mo pat nga ka din ang hitlakad natin ito mga unglo. Daradara ka pat nga bagwara masud nga manunulay sa balay ulay kaya karabaw mabubutad. Kadua na, natay sa simsibod nga manunulay ka. Pasiran, doon mo yung mga katidungan na sinuriso, doon na kamot kakarsadahan magkaliligis doon kamo kaya mang kamo. Ano nga ni kamu kakasalan hala, tabok na kamu, tabok mga manunulay kamu. Sinumpong ka na naman, Michael, ayaw tila pag sinabo kaya di kat nasabot magtrabaho, bayan kalgod makurinti nga manunulay ka. Ayaw ito, Michael. Napapari sa kumanda tao nga di namamaring isasaway. Mako, ato naman niya manunulay ka na, simpakay nga makukurinti kaya di kat nasabot. Di mo pa sapatos sa pandiwin, di nga manunulay ka. Asa tubuhi, kaya may makurinti ka nga manunulay ka. Ha, di ko man nabaling animal ini nga. Makukurinti ka nga ni itong manunulay ka. Sa hito ka di kat nasabot. Tub-tub ka lahat karabaw ang manunulay ka. Sa hito.